Maagang nagtungo noong ika-26 ng Nobyembre si Juvelyn sa Urdaneta District Hospital. Noong araw kasi na iyon, isa siya sa mga tatanggap ng wheelchair mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Pero hindi ito para sa kanya, kundi para sa 77 taong gulang na niyang ina na hindi na nakakalakad. Ang mga wheelchair, maagang pamasko ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa 77 persons with disability sa 5th District ng lalawigan. Ang makita lang po sa mga mukha nila, ang saya at naibsan po ang kanilang paghihirap po is enough reward for us. Yung nanay ko, ma'am, kasi hindi siya makalakad. Nagpapasalamat ko kay mama dahil mayroong nagbigay ng wheelchair para si nanay ko. Mayroon siyang pagsakyan at may pasyal namin. Lubos naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo sa kanilang natanggap. Maraming salamat po sa wheelchair na binigay nila. Thank you, Lord. Dininig yung panalangin namin na nabigyan po yung asawa ko ng wheelchair. Salamat po. Bukod sa mga wheelchair, namahagi rin ng pamahalaang panlalawigan at Operation Blessing ng prosthesis at iba pang serbisyong medikal. Naging katuwang naman ng pamahalaang panlalawigan sa pamamahagi ang First Spouses League of Pangasinan na pinamumunuan ni Maan Tuazon Gico, Provincial Social Welfare and Development Office at Operation Blessing Foundation Philippines Incorporated. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.